Yan, nabili na rin namin, alhamdulillah, yung mga gagamitin namin sa pagbibake ng mga puto, pag-steam ng bibingka. Ayan po, yung pinuntahan namin kahapon sa lahat ng gift store, gift lang, gift collection, gift tower. Ayan, inshallah magluluto kami ng bibingka mamaya. Ang gamitin namin skillet salad master. Yan po. Mashallah, colorful and measuring. Mumurahin lang to lahat, alhamdulillah. Ma-practice si Mary ang paano gumawa ng mga mag-bake ng mga puto at bibingka, inshallah, para pag uwi na sa Pinas, mag-for good na, mag-business na lang siya na online selling, inshallah. Assalamualaikum.